Kaway-kaway mga ka-farmers, magandang araw sa inyong lahat. So medyo maaraw ngayon, kaya maglalagay tayo ng rice hull. Kahapon medyo maulan, buti na lang at ngayon ay umaraw. So papatungan natin ng rice hull yung kanilang kulungan. Mas maganda kasi na tuyo yung kanilang inaapakan. Kasi pag palaging maputik, basa, yan ay nagsasanhi ng pagkapilay ng ating mga alagang itik. Kung napapansin nyo mga ka-farmers, kung marami kayong itik, minsan nalulumpo ang ating alagang itik. So ang labas ay pulutan mga ka-farmers. So mas maganda kung panatilihin natin na dry yung kanilang kulungan para hindi pagpugaran ng bakterya mga ka-farmers. So itong ating mga itik dito is kapapasok lang ito. Ito ay mga RTL mga ka-farmers, kasi yung ating mga matandang itik ay pinalitan natin. Yung ating matandang itik is nandoon sa kabilang kulungan, pero ayos pa mga ka-farmers, nangingitkog pa. So hindi pa logi. Kaya ang ginawa ko is nilagay muna natin doon sa luma na kulungan. So itong ating mga RTL na bago is nilagay natin dito sa bagong kulungan. So ayun mga ka-farmers, ipapakita ko sa inyo mamaya at samahan nyo akong mag-harvest. Maraming pang itlog mga ka-farmers kahit matatanda na yung ating mga alagang itik. So ayan, para sa mga gustong magtayo ng itikan, yung ating mga OFW, yung ating mga subscriber. So ayan, napakagandang business po ito. Basta't masipag ka lang dito, madumi lang mga ka-farmers. Pero sabi nga nila, basta't masipag ka kahit marumi, basta't marangal na trabaho, walang problema mga ka-farmers. So hindi naman tayo nag-uopisina, nag-aalaga tayo ng itik. Normal po yan na magkakarumi yung ating kamay. Pero kung sa totoo lang talaga, kung sa kitaan lang, mas gugustuhin ko na yung mag-alaga ng itik kaysa sa mag-opisina. Kasi sa hindi naman pagmamayabang mga ka-farmers, mas maganda talaga yung kitaan at mas maganda pag sarili mong negosyo. Ikaw ang boss, pwede kang matulog ko kahit anong oras basta alam mo yung obligasyon mo sa iyong mga alaga. Sa mga nauna kong videos na in-upload, meron akong mga nababasa, mas maganda daw alagaan yung free-range chicken mga ka-farmers. Para sa akin naman mga ka-farmers, meron din tayo mga free-range chicken. Meron tayong Decal Brown, meron tayong RIR. So hindi ko po pinagko-compare yung itik at saka yung manok mga ka-farmers. Mas maganda nga kung meron tayong itik, meron tayong free-range chicken mga ka-farmers. Kasi ang kagandahan mga ka-farmers sa alagang itik, so ang ating alagang itik is mahirap po yung magkasakit. Isa po yan sa mga alaga natin na malalakas yung kanilang resistensya. So kung i-compare mo yung manok at saka yung itik, sa kanilang lakas ng kanilang resistensya, mas malakas po yung resistensya ng ating mga alagang itik. Kasi sa ating free-range chicken, sa ating mga decalb, sa ating mga RIR, sa ating black astrolope mga ka-farmers, pwede tayong atakihit ng kuraisa, napakarami mga ka-farmers. So ayan, sa itik mga ka-farmers, minsan lang tayo makakita ng ating itik na mayroong sakit. So yan. So hindi ko talaga sila pinagko-compare. So para sa akin mga ka-farmers, yung aking rule sa aking munting farm, mas maraming alaga, mas masaya ang farm. So mas maganda kung meron tayong manukan, meron tayong itikan mga ka-farmers. Para yun, nakakaaliw at nakakatanggal ng stress mga ka-farmers pag nakikita natin na maganda at marami ang ating mga alaga sa ating backyard. At marami tayo mga ka-farmers nagtatanong ano daw yung pang-deworming sa ating alagang itik, kasi halos wala daw silang naririnig or nakikita na pang-deworming para sa itik mga ka-farmers. So ayan mga ka-farmers, yung pang-deworming po natin ng ating alagang itik
kung ano yung pang-deworming po natin sa ating alagang manok, pwede rin yung pang-alagang baboy, mga ka-farmers, yung Latigo 1000, mga ka-farmers, ay pwede po natin gamitin sa ating alagang itik. At paalala lang, mga ka-farmers, bawal po tayo mag-deworming ng ating alagang itik pag sila ay nagsisimula ng mangitlog. Ang tamang pag-deworming ng ating itik ay bago po sila isampa. So, kailan po ang tamang pag-deworming, mga ka-farmers? So, kailangan yung edad nila is nasa kalagitnaan ng 4 months to 5 months. So, pag naging 4 months na yung ating alagang itik, 4 months and a half, ayan, mag-deworming na po kayo, mga ka-farmers. Kasi, pag yung ating mga alagang itik is nagsimula na silang labing-labing, hindi na tayo pwedeng mag-deworming kasi magkakaroon na sila ng tinatawag na atibudbud. Yung atibudbud, mga ka-farmers, yun po yung term namin dito, yun po yung itlog na nabubuo sa loob ng tiyan, yung parang marami sila na nagdudugtong-dugtong doon sa loob ng tiyan na maliliit, mga ka-farmers. So, pag nagpurga po tayo, maaaring matunaw po yan, masunog, at hindi matutuloy yung kanilang pangitlog. So, maaaring sa susunod naman na ilang buwan na naman, pwedeng bumalik yon. So, ayan, ang advice ko, mga ka-farmers, kailangan pag nagpurga po tayo, hindi po nangingitlog yung ating itik, mga ka-farmers. At kailangan, mga ka-farmers, pag nagpurga tayo, kailangan yung hapon, mga ka-farmers. So, wag po natin papakainin sila ng marami. So, wag po natin pakainin ng marami. Bigyan po natin sila ng deworming, mga ka-farmers. At kinabukasan ng umaga, makikita nyo sa kanilang mga ipot, sasama yung mga bulati sa kanilang ipot, mga ka-farmers. At ito yung ginawa nating painuman ng ating alagang itik. PBC po yan. Kanina malinaw na malinaw po yan, pero sa dami ng umiinom, nagiging malabo yung tubig. At importante na yung kanilang inuman ay palagi po natin hinuhugasan. At yung kanilang paligid, palagi po tayo nagsasanitize, mga ka-farmers. Pag yung ating mga itik, mga ka-farmers, pag pinapastol po natin yan, so itong space na ito ay nagkakaroon ito ng bakante. So ang ginagawa po natin, naglalagay po tayo ng Sunrox sa isang galong tubig. So siguro mga 5 takip ng Sunrox. So ini-spray po natin po yan sa paligid para mawala yung mga bakterya. Para pag bumalik yung ating itik, so nasanitize po natin yung paligid. So kahit sa 2 weeks, isang beses lang po tayo magsasanitize, wala akong problema yan. Mas maganda kung malinis po tayo sa ating paligid para makaiwas po tayo. Kahit sabihin po natin na yung ating itik is matibay po yan sa sakit, matibay ang resistensya nila, mas maganda kung mag-iingat tayo. Kasi negosyo natin to, pag bumagsak ang ating negosyo, alams na yung ating kita ay pwedeng bumagsak. Kaya mas maganda kung maingat po tayo at aalagaan natin sila ng maganda. So ayan, mga ka-farmers, yung ating mga palay hindi pa namumunga. So pag namunga yan, na-harvest na naman yan. So malaking tipid naman yan para makapagpastol po tayo dito sa ating mga alagang itik. So ayan, habang hindi pa na-harvest yan, dito lang muna sila sa loob ng ating kulungan. So yan o, ang saya, mga ka-farmers. Sabi ko nga sa inyo, mas maraming alaga, mas masaya yung ating farm. Yan o, nakakatanggal stress pag dito tayo sa labas nagkakape. Sa paghapon, tumatambay tayo dito. So nakakatanggal stress pag ganito yung ating makikita, yung bunga ng ating pinaghirapan. So ito yun, mga ka-farmers, dahan-dahan lang, baka
lumusot po yung ating paa, magdiretso po tayo doon sa putikan. Nako, maliligo tayo. Ayan, oh. Ito yung mga itlog ng ating mga alaga. Dami, mga ka-farmers. Ang dami nating gagawing balot. So, sa pag-aalaga ng itik, basta madiskarte ka. Ayan, customized po yan, yung bahay ng itik dito. Ayan, yung ipot nila, diretso po yan sa doon, sa baba ng palayan. Kaya, diretso na rin yan magiging fertilizer. So, diskarte lang sa paggagawa ng bahay ng ating itik. So, hindi po natin kailangan maglabas ng malaking pera. Pwede po yung mga kahoy na makukuha natin sa ating bukirin, pwede kukulamber, kung ano na pwede natin na gawing bahay po ng ating itik. So ayan, ang sarap, mamulot every morning, mga ka-farmers. So sa mga gustong magsimulang mag-itikan, ang pinaka-excited na part sa pag-aalaga ng itik, yung mangitlog na yung itik, yung unang pag-harvest ng iyong mga itlog ng iyong itik. Ayan. Tapos gagawa po tayo ng balot, gagawa tayo ng itlog maalat, mag-try po tayo magpapisa. Yan po yung mga excitement basta una mo palang subukan ang paggagawa ng itlog maalat, pag-harvest ng itlog. At syempre, ang sunod niyan is babalik na yung pirang ininvest mo, yung ginastos mo, mga ka-farmers. So, yan na po yung time na babawi na po tayo sa ating mga nagastos. Kaya, yun na yung bunga ng sipag at tsaga. Sabi nga nila, basta't may sipag, may nilaga. Tama ba? Basta't may sipag at tsaga, may nilaga. Yan yun, mga ka-farmers. So, ayun lang, mga ka-farmers. Magandang araw sa inyo at marami po tayong gagawin sa araw na ito. Kaway-kaway sa ating mga ka-farmers. Sana po ay na-inspire po kayo sa ating videos na ito. At sa mga bago pa lang napadaan sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. At subok lang ng subok, mga ka-farmers. So, ang hindi umaayaw ay siguradong magtatagumpay. Yan ang iyong tatandaan. Ang umaayaw ay hindi nagtatagumpay. So, hanggang sa muli, magandang araw ulit sa inyo at magandang buhay. So, kaway-kaway sa ating mga ka-farmers at sa ating mga subscriber. Mabuhay po kayong lahat and God bless.